magbasat, magsiyasat, magpalalim at magsuri. Magandang araw, Pilipinas! Samahan ninyo ako sa pagtuklas sa mayabong nakaalaman sa iba't ibang uri ng teksto. Halina't maging matalino at eksperto sa makapilipinong pananaliksik. Ako si Sir Gerson, ang kasangga ninyo sa kursong ito. Ngayong araw ay inaasahan kong makakukuha kayo ng angkop na datos upang mapaunlad ang sariling tekstong isusulat. Pero bago tayo magsimula, ating balikan ang mga pinag-aralan natin sa nakaraang talakayan. Punan ang mga patlang upang mabuo ang impormasyon. Ang una nating tinalakay nakaraan ay tungkol sa unang bilang, patlang ng tekstong persuasive. Ang sagot ay kahulugan. Para sa ikalawang katanungan, dalawang halimbawa ng patlang devices. Ang sagot ay cohesive. Inisa-isa rin natin nakaraang aralin ang, para sa ikatlong bilang, patlang sa pagsulat ng tekstong persuasive. Ang sagot ay pamamaraan. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang kasagutan? Kung oo, mahusay! Ngayon ay maghanda ka na para sa ating panibagong aralin. Unang tagpo, ninanais ni Juan na kumuha ng lisensya sa pagmamaneho. Napagdesisyonan kasi ng kanyang mga magulang na bilihan siya ng motor. Walang sapat na kaalaman si Juan kung papaano kumuha ng lisensya. Kaya naisipan niyang magtanong sa kaklaseng si Ellen. Hello, friend! Oh, hi! Hello! Uy, may good news pala ako sa'yo. Oo, binilan ako nila mama at saka papa ng motor. Wow, maganda yan, friend. Nasa wastong edad ka naman eh. Basta, siguraduhin mo lang na kumuha ka agad ng lisensya kasi responsibilidad natin yun bago makapagmaneho. Oo nga, no? Pero paano ba kumuha? Ano yung mga kailangan dalhin sa Land Transportation Office? Teka, tingnan natin yung link galing sa LTO kung paano makakuha ng driver's license. Napansin ba ninyong kailangang malaman ni Juan ang proseso kung papaano kumuha ng lisensya? Matutulungan kaya siya ni Ellen na maisa-isa ang mga hakbang mula sa babasahing link sa website. Iyan ang magiging focus ng ating pag-aaral. Tatalakayin natin ang tekstong naglalahad ng proseso o hakbang. Ito ay ang tekstong procedural. Ang tekstong procedural ay uri ng tekstong naglalahad ng impormasyon tungkol sa hakbang o proseso sa pagbuo ng isang bagay. Ano ang mga dapat nating tandaan sa pagsulat ng tekstong procedural? Narito ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng tekstong procedural. Una, may malawak na kaalaman sa paksang tatalakayin. Ikalawa, malinaw at tama ang pagkakasunod-sunod ng dapat gawin. Ikatlo, payak ngunit angkop ang mga salitang gagamitin. Ikaapat, gawing simple at naiintindihan. Ikalima, makatutulong ang paglalagay ng ilustrasyon o larawan. Bakit kailangan natin ng malawak na kaalaman sa paksang tatalakayin para makasulat ng tekstong procedural? Letter A, dahil mas magiging madali ang pagpapaliwanag kung alam na alam mo ang paksa. O letter B, mas marami kang maibibigay na detalye at mas tiyak ang mga impormasyong mailalahad mo. Kung ang sagot mo ay letter A at letter B, tama ka. Mas magiging maayos ang paglalahad kung papaano binubuo o ginagawa ang isang bagay kung mayroon tayong malawak na kaalaman hinggil dito. Upang malinaw nating maipakita
ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga dapat gawin, kailangang makapagbibigay tayo ng tiyak at maayos na mga detalye tungkol sa mga proseso o hakbang. Bakit kailangang payak at angkop ang mga salitang gagamitin kapag naglalahad ng hakbang o proseso? Letter A, upang hindi malito sa pagsunod sa mga hakbang o proseso ang mga mambabasa. Letter B, maiintindihan at mas madaling mauunawaan ng mga mambabasa ang hakbang o proseso. Letter A o letter B? Parehong tama. Mas magiging maayos ang paglalahad ng isang tekstong naglalahad ng hakbang o proseso kung madaling nauunawaan ng mga mambabasa. May mga pagkakataong makatutulong ang paglalagay ng larawan o ilustrasyon sa pagsulat ng tekstong procedural. Magsisilbi itong karagdagang gabay sa mga mambabasa. Hindi naman lahat ay kailangang lagyan ng larawan. Depende ito sa hirap o dali ng isang paksa. Halimbawa, tekstong procedural tungkol sa pagluluto. Kailangan ng larawan ng mga sangkap at mga kagamitan upang mas madaling sundan ng mga mambabasa. Paano maipakikitang simple o nauunawaan ang isang tekstong procedural? Letter A. Hindi mahirap sundan ang prosesong inilalahad sa teksto sapagkat malinaw ang pinupunto nito. Letter B. Madaling maisagawa sapagkat ang mga pangungusap at pagpapaliwanag ay umaangkop sa layunin ng mambabasa na maging madali ang pagsunod sa hakbang o proseso ng pagbuo ng isang bagay. Letter A at letter B ba ang naging sagot mo? Magaling! Hindi kailangang gawing komplikado ang paglalahad ng proseso o hakbang sapagkat hindi ito mauunawaan ng mambabasa. Kaya naman, dapat simple at madaling intindihin ang tekstong ito. Ngayon ay samahan ninyo akong bumuo ng isang maikling tekstong procedural. Unahin natin ang paksa. Ano kaya ang maaari nating maging paksa? Una, pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho. Ikalawa, mga dapat iwasan sa pagkuha ng driver's license. At ikatlo, mga batayang kaalaman tungkol sa pagmamaneho. Alin sa tatlo ang umaakma sa tekstong procedural? Kung ang sagot nyo ay 2 or 3, hindi ito angkop sapagkat tuwiran lang itong paglalahad ng impormasyon. Walang proseso o hakbang na kailangan para rito. Ang tamang sagot ay 1, sapagkat sa paksa pa lamang ay kinakailangan talagang magpakita ng hakbang o proseso sa nilalaman nito. Dahil napili na natin ang paksa, maaari ka nang magsulat ng panimulang talata. Maaari mong ilagay o ipaliwanag ang paksa sa bahaging ito, magbibigay daan sa pagpapaliwanag ng katawan. Tulungan niyo akong ayusin ang hakbang sa pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho. Ito ang magiging katawan ng ating teksto. Hintayin matawag ang pangalan, ipakita ang resibo upang makuha ang lisensya. Kapag muling tinawag ay magbayad ng application fee. Ibigay sa evaluation counter ang application form. Pagsusulit na aktwal. Magtungo sa examination room at kumuha ng pagsulat na pagsusulit. Magtungo sa customer service center at kumuha ng application form. Maghintay na matawag para sa pagkuha ng larawan at pirma. Natukoy ba ninyo ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga hakbang sa pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho? Mapapanood natin ang tamang pagkakasunod-sunod sa pagpunta ni Juan sa LTO.
ikalawang tagpo. Magandang umaga po. Gusto ko po sana magtanong kung ano po yung mga proseso sa pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho. Magandang umaga rin naman. Narito ang mga hakbang upang magkaroon ka ng lisensya. Unang-una, kailangan mong pumunta sa customer service para makakuha ka ng application form. Pangalawa, kapag meron ka ng application form, ay dadalhin mo ito sa evaluation center. Pangatlo, maghintay ka na tawagin ng iyong pangalan upang makunan ka ng larawan at ang iyong perma. At pang-apat, kapag muling tinawag ang iyong pangalan, ay magbabayad ka na ng application fee. Panlima, tutungo ka sa examination room upang kumuha ng pasulat na pagsusulit. Pang-anim, kapag ikaw ay pumunta na sa examination room, ay magkakaroon ka na ng aktwal na pagsusulit. At ang panghuli, hihintayin mong matawag ang iyong pangalan at ipapakita mo ang resibo upang makuha na ang iyong lisensya. Yun lang naman ang mahakbang upang ikaw ay magkaroon ng lisensya. Maraming salamat po! Welcome! Ano ang napansin mo sa hakbang na ibinigay? Sapat ba ang mga impormasyong ibinigay sa pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho? Kung ang sagot mo ay hindi, tama ka. Mayroon din tayong mga kailangang papeles bago tayo makakuha ng lisensya. Kailangan mo rin itong mabanggit sa pagsulat ng iyong tekstong procedural. Para naman sa konklusyon, maaari mong ibuod ang kaisipan tungkol sa paksang tinalakay. Maaari ka ring mag-iwan ng mensahe na tatatak sa isipan ng mga mambabasa. Narito ang mga mungkahing mga hakbang sa pagsulat ng tekstong procedural. Una, pumili ng paksa. Sa pagpili ng paksa, siguruhing may sapat na kaalaman tungkol dito. Mahalaga ring tandaan na kapag interesado ka sa paksa, ay mas magiging produktibo ka sa pagsulat ng output. Ikalawa, bumuo ng maikling panimula. Sa bahaging ito, ipinakikilala ang paksa. Maaaring ilahad dito kung bakit kailangang itong talakayin at paano ito makatutulong sa mambabasa. Ikatlo, isulat ang mga hakbang sa katawan ng teksto. Hindi kailangang nakasulat ng patalata ang katawan. Ang iba ay gumagamit ng tiyak na bilang upang maipakita ang mga hakbang o proseso. Ikaapat, gumawa ng maikling konklusyon. Ibuod ang ideya sa bahaging ito. Maaaring magbigay pa ng karagdagang detalye na makatutulong sa mga mambabasa. Gumagamit din tayo ng mga salitang pagkatapos sa huli, ang sunod, kasunod, at iba pa. Ito ay tinatawag na panandang pangdiskurso. Madalas nating itong gamitin kapag naglalahad ng hakbang o proseso. Ngayong araw ay tinalakay natin ang mga sumusunod. Una, kahulugan ng tekstong procedural. Ikalawa, pagkilatis sa halimbawa ng tekstong procedural. At ikatlo, mga hakbang sa pagsulat ng tekstong procedural. Grade 11, ilabas na ang inyong mga papel at ballpen para sa ating maiksing pagsusulit. Narito ang panuto. Basahin mabuti ang mga pahayag. Isulat ang tama kung wasto ang paglalahad. At kung hindi naman, isulat ang mali. Unang bilang, ang tekstong procedural ay uri ng tekstong naglalahad ng hakbang o proseso sa pagbuo ng isang bagay. Ikalawa, hindi mahalagang maging malinaw ang pagkakalahad ng mga hakbang na ito basta't nasusundan. Ikatlo, hindi kailangan ng malawak na kaalaman sa paksang tatalakayin sa pagsulat ng tekstong procedural. Ikaapat, hindi na natin kailangan ng marami pang detalye kung sapat naman ang impormasyon sapagkat maaaring maguluhan palalo ang mga mambabasa.
Ikalimang bilang. Layunin ng tekstong procedural na maialok ang produktong itinitinda. Ika-anim, hindi kailangang gawing komplikado ang paglalahad ng proseso o hakbang sapagkat hindi ito mauunawaan ng mambabasa. Grade 11, nakakuha ba kayo ng mataas na marka? Mahusay! Ngayon ay dumako tayo sa ating takdang aralin. Narito ang panuto. Bumuo ng TikTok video na ipinakikita mo ang pagbuo ng anumang simpleng bagay ayon sa iyong gusto o interes. Halimbawa, paano bumuo ng ube cheese pandesal? O paano magparami ng succulent plants at iba pa? Narito ang ating pamantayan. Maliwanag at maayos ang pasalitang paglalahad ng proseso. 4 puntos. Wasto o tiyak ang impormasyong inilalahad. 4 puntos. Masining at kaaya-aya ang video. 2 puntos. Sa kabuuan, mayroon tayong 10 puntos. I-share ang inyong TikTok video sa ating official FB page ng Pagbasa 11. Pipili kami ng pinakamahusay na video na nagpapakita ng hakbang o proseso. Grade 11! Samahan niyo akong muli sa susunod nating paglalakbay sa mga aralin sa pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto tungo sa pananaliksik. Ako si Ginoong Gerson, ang kasangga ninyo sa araling ito. Magkita-kita tayo muli sa susunod nating pag-aaral dito lang sa DepEd TV.